sa Diamond yan. New update? Yes. Ito yung inclusion. Okay, inclusions na yun. Yes. Bagong update lang yun. Updated na. So, PM lang for the price. PM lang sa akin or sa'yo? Yes. Thank you. Thank you. Ayan. Ayan na. Dami pa rin yung tao. One, two, three. Okay, so lakad-lakad muna tayo dito. So may ano, check muna. Time check. 6:30. Yun ang dami pa rin tao. Ito yung sunset. Okay, lakad. Turn on point. Ano po? Point 1. Yan. One time. Update lang muna tayo konti. Diyan tayo. Nalalapit sa bali, yung lalaki magaling. Yeah. Downtown Boracay. Okay, so we are with Kuya Michael Mickey. So ano, shoutout naman natin yung may guest na ninyo tomorrow natin. Shoutout po kay Sir AJ sa mga kasamahan niya. 14 pack sila, mag-land tour po sila tomorrow, AJ. So from referral po ni Ma'am Mabel. Mama Bel, thank you so much po sa tiwala. Yes po. So, i-shoutout naman natin yung previous natin, si Ma'am Vicky. Yan. Yes, Ma'am Vicky. So, babalik sila sa May 10. So, isa sa mga guest namin na ano, matanda na. And kahit, di naman. 71 years old. 71 years Parang old. ano pa lang, 40 years old. Wow. So, ginawa niya, hinanapin, kaya tuto siya ng ano, kaya parang sa Switzerland kasi or Germany, magaling sila lumangoy. Matanda na, saka wala pang life vest. Ayos talaga. So, sana na-enjoy and thank you po sa mga ano niyo po, pa-dinner, yan, inom, pag-dinner. Thank you so much po, Ma'am Vicky, sa pa-dinner po sa Henan Palm. Masarap yung pagkain natin. So, nag-enjoy po tayo lahat. Enjoy po tayo. So, meron ka mga previous guest nung ano nakaraan? Meron naman mga previous guests. Lalo na kahapon na yun, na vlogger din pala yun. Si Ma'am Grace. Ma'am Grace. Okay. Saka si Sir Paul. Sige ma'am. Okay. Saka si Sir Alex. Parasailing. Okay. So kanina wala rin guest. So ano? May guest, meron naman. Nag-ATV, 4 packs ng ATV, tapos nag-parasailing din. Yun. So may maapamin tayo this May. So shoutout naman natin. Shoutout natin Sir Kate. Kumusta po? Taylor. Okay po. So Tapos yung ano din si ang nag-ano sa akin, nag-inquire sa akin na si Sir ano. Sir Kate,
yan. Sir Kate. So, abangan po ninyo si Sir Kate Taylor. Bali dalawa yan sila. Tupacs. Sana ma-enjoy. Yun na enjoy it in Boracay. Okay. Lalo na sa this June, may mga guest din tayo. So, abangan na lang po. Sino yun? Lalo na si Ma'am Maureen. Excited na pala sila pumunta ng Boracay. Yes. So, Oh, ngayon po, sa daming tao paggabi, maraming tao dito So, dito naman ako na nakikinig naman ng music dito sa Uptown. My favorite song, Beautiful in My Eyes. beautiful in my Yeah, Beautiful in My Eyes. Joshua Anderson, so lagi kong kinakanta yan kay Oh, shout out. Beautiful in My Eyes. Beautiful wife. Say goodbye. Okay, so bukas. So bukas yan. In my Nice. Yan. Ayos ah. Nice. Nice, Thank nice. you so much po. So- Pasensya na po kayo sa boses ko. So, okay. Invite ako na yung mga viewers natin dyan this, May, saka June. Kahit magpaparainy season na din sa habagat season. Habagat season, maganda dito Kite surfing. surfing po. Yan. So, meron din tayong mga water activities doon para sailing, jet ski, lahat na mga doon sa kabilang, sa Bolabog Beach. So, same pa din yun. Yung island hopping natin point to point din. Yes po. Hindi naman. Crocodile Island, Balinghay Beach, same lang yung sa Puka kasi meron din sand castle doon. Okay. So, yung option na natin is Crystal Cove and Magic Island. Yan na naman. 300 and 250 sa Magic Island. Yung mga entrance fee. Entrance fee po natin. Sa land tour po, wala naman tayong entrance fee po. Siyempre. Wala. Or sa Puka Beach, you can tip sa Sand Castle lang. Sand castle. Only. So, may sabi ka sa mga viewers natin dyan. Mga viewers natin dyan, Kuya Carlo Vlogs at Beautiful Boracay. Supportahan natin. Like, share, subscribe. Sa Facebook page natin. Facebook page na. Dito po. Kuya Carlo Gaysan. Tapos Michael Okay. And also, Michael Bangalisan Mickey. and also sa FB page. Meron tayong FB page yan. Kuya Carlo Vlogs sa Beautiful Boracay. Sa YouTube din. At FB. So, ito muna.